na kay Veron na ang lahat ng pagmamahal at atensyon ng kanyang daddy, pero nagbago ang lahat nang dumating sa buhay nila si Lian. Nagumpisa siyang magalit dito at pinangako niya sa sariling aagawin niya ang lahat ng meron kay Lian. Nakilala niya si Travis at agad niya itong nagustuhan, pero nalaman niya na ito pala ang lalaking pinagkasundo kay Lian. Nanaig sa kanya ang kanyang misyon. Pero nang pinili ni Travis si Lian, sa halip na magalit, pinaramdam niya dito na laro lang ang lahat sa kanya. Pero, laro nga lang ba ang nararamdaman niya kay Travis? Tunghayan po natin ang kwento ni na Travis at Veron na pinamagatang Addicted to Love. Pero kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para wala kang mami sa bawat kwento na aming isha-share. Chapter 20. Nagtungo sina Veron at Lian sa bahay ni na Travis. Dahil kabisado ni Veron ang schedule ni Travis, alam niyang nasa ospital pa ang binata, ngunit hindi magtatagal ay uuwian na rin nito. Dumiretso na rin sila sa bahay dahil nais na patunayan ni Veron kaagad na hindi nagsasabi ng totoo si Tita Marisa. Walang iniuuwing buntis na babae si Travis. Hindi ito hahayaan ng mga magulang nito, lalo na't alam na ang mga ito na ikakasal na silang dalawa. Kung totoo mang nakabuntis si Travis, sa ibang bahay nito iuuwi ang babae. Marahas niyang ipinilig ang kanyang ulo. Niayaw malang niyang isipin ang posibilidad na totoo ang sinasabi ni Tita Marisa. What is really happening? Tanong sa kanya ni Lian. Kanina pa nito pilit na inaalam kung ano ang nangyayari sa kanya, ngunit hindi niya may-organize ang kanyang isip upang makapagpaliwanag ng maayos. Halos hindi niya kayanin ang kabang nararamdaman niya habang papasok sila sa bahay. Ang sabi ng kawaksi ay hindi pa nakakauwi si Travis. Hindi pa man sila tuluyan nakakapasok ay tumunog uli ang doorbell. Kaagad na nagbalik ang kawaksi upang pagbuksan ang panibagong bisita. Tumuloy na sila ni Lian. "Sir, you cannot go in! Sir, sandali lang po!" Napalingon sila nang marinig ang natatarantang tinig ng kawaksi. Isang Caucasian ang kunot na kunot ang noong nagmamadaling pumasok habang hinahabol ng kawaksi. "Where's Angela?" he asked no one in particular. Nakatinginan sila ni Lian. Ang alam nila, walang naninirahang Angela sa bahay na iyon. Maliban na lang kung may bagong kawaksi ang pamilya o may bumibisitang kamag-anak ang mga ito. "Where's she?" galit na tanong uli ng lalaki nang hindi siya sumagot. "You may have to, sir? Ano nga ba? Sir, you have to make, you have to leave po. There's no Angela, no Angela," natatarantang sabi ng kawaksi. "I don't believe you. I'm not leaving here until she talks to me. I need to see her. Tell her to come down and face me. We need to talk." "There's nothing to talk about, Derek." Napalingon si Veron sa pinanggalingan ng panibagong tinig. Her heart shattered when she saw her. Mapapansin ng kahit na sino na buntis ang babae. "Oh my God," ang naibulong ni Veron. This was not happening to her. This was simply not possible. Nasa isang masamang panaginip lamang siya at anumang oras ay magigising na siya. Nilapitan ng lalaki ang babaeng hindi kilala ni Veron at noon lang niya nakita. Tila nakalimutan ng mga ito ang presensya nila. Ang isa't isa lamang ang nakikita ng mga ito. "You didn't have to run away. You didn't have to come here. You know I love you. I'm gonna take care of you and the baby." Bahagya ng kumalma ang lalaki. Nabura na ang galit sa mukha nito. Nahalinhan ang pagsusumamo. They could see that he was really in love with her. Manghihina na sana siya sa relief dahil hindi naman pala anak ni Travis ang pinagbubuntis ng babae. Mali si Tita Marisa. Ngunit gumuho ang mundo niya sa mga sumunod na sinabi ng babae. I'm not running away, Derek. And you're wrong. This is not your baby. This is Travis. That's not true. You're just friends with him. That baby is mine. He's been gone for months. Something happened to us a month before he left. We were both drunk. Ask our friends at the hospital. Yes, I had sex with him. I cheated on you. I'm so sorry, Derek. May sasabihin pa sana ang babae, ngunit hindi na niya iyon narinig. Halos hindi niya na malayan na tumatakbo na siya palabas ng bahay. Hindi rin niya narinig ang pagtawag sa kanya ni Lian. Na makakita siya ng taxi ay kaagad niya itong pinara. Okay ka lang ba, miss? Tinanguan ni Veron ang katabi niya. Nasa terminal na siya ng bus sa Pasay. Nakaupo siya sa isang sulok at iniisip ng maigi kung gusto nga ba niyang bumiyahe. Kanina pa napapatingin sa kanya ang mga pasahero dahil sa impit na pag-iyak niya. Hindi rin ang katabi niya ang unang tanong sa kanya kung okay lang siya. Gusto niya magtungo sa Baguio. Gusto niyang lumayo ng lumayo. Ngunit hindi siya makabili ng tiket niya. Hindi niya mautusan ang kanyang mga binti na kumilos at sumakay ng bus. Napakarami tumatakbo sa kanyang isip. Hindi niya alam kung ano uunahin. Napakarami niyang tanong. Napakaraming emosyon ang nagkakagulo sa loob niya. Hindi niya sigurado kung ano ang unang mas paiiralin. Kailangan na ba niyang kausapin si Travis? Handa na ba siyang harapin ito? Handa na ba siyang marinig ang mga sasabihin ito sa kanya? Labi siyang natatakot. Pinagmasdan na naman niya ang singsing na kanina ay hinubad niya. Hindi niya iyon maitapon. Hindi niya mapakawalan. Veron, napatingala siya. Nagunahan sa pagpatak ang kanyang mga luha nang makita si Travis sa harap niya. Humihingal ito. He was frantic and nervous. Hindi nito itinago ang takot sa mga mata nito. Ano ginagawa mo dito? Alam niya na hahanapin siya ni Travis. Ngunit hindi niya inaasahan na matatagpuan kaagad siya nito. Tumayo ang katabi niya at binigyan ng lugar si Travis. Kaagad siya nitong nilapitan. Hindi ito umupo sa tabi, kundi lumuhod ito sa tapat niya. Pinahid nito ang kanyang mga luha. I love you so much, Veron. Maniwala ka naman sa akin, no? Naalala mo nung inihatid kita rito, 3 taon na nakararaan. Naalala mo nung sinabi mong farewell. Noon ko napagtanto na umiibig ako sa'yo. Noon ko tinanggap sa sarili ko na mahal pala kita. For a long time, hinahanapan ko ng paliwanag ang kakaibang epekto mo sa'kin. Tinatanong ko palagi ang sarili ko kung bakit palaging ikaw ang iniisip ko kahit na malayo ka. Hinahanapan ko ng sagot kung bakit kapag nakita na kita, parang mawawala ako sa sarili ko. Hindi ko matanggap kahit na sa sarili ko noon na umiibig ako sa'yo. I decided to go away to forget about you. I thought distance would do the trick. Pero sa hindi ko malamang kadahilanan, hindi ko lubusang magawa. Tuwing iniisip ko na kalilimutan na kita, parang buong pagkatao ko nagpuprotesta at umaayaw. When I stopped asking questions, naging madali na ang pagtanggap. I'm in love with you. I'm addicted to you because I'm so in love with you, Veron. Ganun lang kasimple ang sagot sa lahat ng tanong ko. When Lian and I broke up, I decided to do something about my feelings for you. Nagdesisyon ako na huwag nang labanan ang nararamdaman ko sa'yo. Before that, I wanted to be a better man for you. Gusto kong kapag umuwi ako, bagong Travis ang makikita mo. Isang Travis na mamahalin mo rin. When I was ready to go home, Lian told me you had a serious boyfriend. A boyfriend you love so much. Nasaktan ako. I extended my stay instead of going home. Hindi ko kayang makita ka na masaya sa piling ng iba. Umasa na lang ako na baka magkakahiwalay rin kayo. Kaya nang makita uli kita pagkatapos ng 3 taon, para akong nabuhay uli. Naalala ko yung naramdaman ko noong unang beses tayo magkakilala. Sa pagkakataon nga lang na iyon, 10 ulit na mas matindi. Gusto kitang yakapin at hagkan. I wanted to tell you how much I had missed you. I wanted to tell you I wasn't with Lian anymore and that I loved you. Hindi ko magawa dahil hindi ka na malaya. Hindi mo alam kung kaano ako nasasaktan. Tuwing sinasabi mo sa akin na mahal mo si Trevor. I let Lian act her feelings for Trevor because of a selfish reason. I wanted you for myself, Veron. Nung tumating ang pagkakataon na maging akin ka, hindi na ako nagsayang ng pagkakataon pa. Why I'm telling you all of this now? I wanted to know that I love you. I really, really do. First and foremost, I want you to believe that. I want to marry you, Veron. Ikaw ang gusto kong makasama sa buong buhay ko. Gusto kong bumuo ng pamilya na kasama ka. Humagulhol si Veron. I believed you. Hindi ko na pinagdududahan ang pagmamahal mo, Travis. Naramdaman naman ni Veron ang sinasabi nitong pag-ibig. Sa palagay niya, hindi siya papayag na magpakasal dito kung hindi. Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, alam kong importante ang pagiging tapat ng isang lalaki. I don't know how to tell you how sorry I am. Hindi ko sinasadya, Veron. Mahalagang kaibigan si Angela, maniwala ka. Kaibigan lang talaga siya. Hindi kami nagkaroon ng relasyon. Pero hindi ko ikakaila na may nangyari sa amin. We're both drunk. She was very upset too. I missed you so much. Hindi ako nagdadahilan. Hindi ako nagiging defensive, Veron. Aminado ako sa mga kasalanan ko. Pero sana pakinggan mo rin naman ang mga paliwanag ko. Hinaplos ni Veron ang pisngin ni Travis. Namamasana ang mga mata nito. Don't leave me, Veron. Huwag naman akong iwan o pakiusap nito. Wala pa naman tayong relasyon noon, Travis. Wala kang kasalanan sa akin kung tutuusin. Hindi mo kailangan mag-sorry. Wala ka rin dapat na hingi sa akin ng tawad. Humugot ng malalim na hininga si Veron. Alam mo ba kung sinong naisip ko na makita ko si Angela? Si Tita Marisa. Parang kailan lang nung nagkausap kaming dalawa. At sabi ko sa kanya, natakot ako maging katulad ni Mami. Pero mas takot ako maging katulad niya. Hindi ko kaya ang naging buhay niya. Lalong hindi ko kayang makita ang isang bata na maging katulad ko. Ayoko na yung isisilang ni Angela ay maging katulad ko na namamalimos at nakikiusap ng pagmamahal at atensyon mula sa daddy niya. Ayokong maranasan niya ang sakit na naranasan ko kasi ramdam ko na mas mahal ni daddy ang anak niya sa legal niyang asawa. Ayokong maramdaman niya na wala siyang totoong pamilya. Inabot niya rito ang singsing na ibinigay nito sa kanya. She was devastated at miserable inside. Kahit alam kong mahal na mahal mo ko at kahit na mahal kita, I have to let you go, Travis. Si Angela ang dapat mong pakasalan. May pananagutan ka sa kanya, Travis. Hindi kita kayang pakasalan. Wait! Back off for a minute. Hindi kita kayang pakasalan, Travis. Pagkatapos niya sa sinasabi niya. There's nothing you can tell me that will change my mind. Mas importante para sa kanya ang kapakanan ng magiging anak ni Travis kaysa sa pag-ibig at kaligayahan niya. Kahit nasabihin kong hindi ako ang ama ng dinadala ni Angela, huwag kang magsinungaling sa akin, Travis. Narinig ko mismo ang sinabi niya sa puting iyon, ikaw ang ama ng dinadala niya. Listen to me, Veron. Pakinggan mo ng maigi. Hindi ako magsisinungaling sa iyo, Veron. Nakasalalay dito ang kaligayahan nating dalawa. Nakahanda kang kausapin ni Angela mamaya pag uwi natin. Hindi ako ang ama ng bata. She made me use a rubber. Si Derek ang ama. Kusang umusbong ang pag-asa sa kanyang puso. Pero ang sabi niya, sinabi lang niya yon para lubayan na siya ni Derek. Derek's married. Ayaw manira ng pamilya ni Angela. Umuwi siya rito para makalayo. The relationship is complicated. Humingi siya ng tulong sa akin. Palalabasin na akong ama kahit na hindi. Hindi ako gaano sang-ayon sa gusto niya. Naniniwala ako na may karapatan si Derek na malaman ng totoo sa kabila ng lahat. But it's not my decision to make. Ibibigay ko muna ang tulong na kailangan ng kaibigan ko. Saka ko na ibibigay ang sarili kong opinyon. Sinalubong nito ang kanyang mga mata. Malinaw na malinaw ang katapatan doon. Sasabihin ko naman talaga sa iyo ang lahat. Pakikilala ko kayong dalawa sa isa't isa. Naunahan mo lang ako. Pinahid ni Travis ang kanyang mga luha. Akala ko lalayo ka dahil nalaman mo nangyari sa amin ni Angela. Napayakap si Veron kay Travis. Oh God, malakas siyang napahugulhol. Wala siyang pakialam kahit na nakatingin sa kanila ang lahat ng tao. Sa terminal dahil sa lakas ng atukal niya. She was not going to lose him. Hindi ito ang ama. Magpapakasal pa rin silang dalawa. I love you so much, Travis. Pinaghahalikan nito ang buong mukha ni Travis. Niyakap siya nito ng mahigpit. I love you to Veron. Don't ever run away, okay? Napatango-tango siya. Sa susunod ay tatanungin kung ano talaga ang sitwasyon. Hindi na siya mag-overreact. Ilang minuto muna lumipas bago niya nakalma ang kanyang sarili. Naawa siya kay Travis dahil ang dagal na nitong nakaluhod sa harap niya. Pagkatapos sayuin nito ang kanyang mga luha ay isinuot uli nito sa kanya asingsing. Marry me? Nakangiting tanong nito. Yes, kaagad na tugon ni Veron. Sinapon ang mga kamay nito ang mukha niya at sinakop ang mga labi niya. Narinig niya ang masigabong palakpakan ng mga tao, ngunit wala siyang pakialam. Sa wakas ay natagpuan na rin niya ang lalaking talagang nakalaan sa kanya. Ang lalaking minahal ng kanyang puso mula sa simula. Si Travis ang mamahalin niya habang buhay, kahit ano pa man ang mangyari sa kanya. Nang marinig ni Veron na tumunog ang alarm ay lumabas na siya ng banyo. Nakahilata pa rin sa kama si Travis. Hindi man lang napapitlag sa pag-iingay ng alarm clock nito. Nakangiting nilapitan niya ito at tinapik sa puwet. Halos madaling araw na ito nakauwi dahil may naging emergency ang isang pasyente nito. Gising na. Nang hindi pa rin ito gumalaw ay inalis niya ang kumot nito at kiniliti ang paa. May klinika today. Napatali siya nang bigla na lang siyang hilahin ito at inihiga sa kama. Tinatamad ako, ani Travis habang inaantok na hinahalik-halikan ang kanyang mga labi. May mga nakaschedule kang pasyente na pupunta sa klinik, paalala ni Veron. Sa halip na sumagot ay hinalikan uli siya nito sa labi. Maaga ka na manguwi mamaya, come on, move! Ibinaon ni Travis ang mukha sa leeg ni Veron. Ayaw! Para kang bata, sige na, maligo ka na. May nakahandang sorpresa na naghihintay rito sa banyo. Excited na siyang malaman kung paano nito tatanggapin ang magandang balita. Nagpumilit siya kung mawala rito. Piprepare ko na ang breakfast mo. No! Pilit siyang binabalik ni Travis sa kama. Ngunit, mabilis ang naging pagkilos ni Veron. Bago pa man siya mahabol nito ay natatawang lumabas na siya ng silid nila. Hanggang sa pagluluto ay hindi namura ang ngiti sa mga labi ni Veron. Yun na yata ang pinakamasayang umaga sa buhay niya. Mula nang ikasal silang dalawa. Napakasaya niya sa pagkasama nilang mag-asawa. Minsan nga, namamangha siya na nagtagal sila ng ganito katagal. May mga nagsabi noon na masyado siyang bata na nag-asawa. Mas na si Travis ang nag-alaga sa kanya. She was just starting a career. Wala pa siyang gaanong alam sa buhay, taliwas sa naging paniniwala niya noong una. Hindi madali ang buhay may asawa nila. Aminado silang dalawa roon. Hindi palaging masaya. Hindi palaging nasa honeymoon stage sila. Siyempre, nag-aaway sila at hindi nagkakasundo, ngunit kagad din nilang naaayos ang mga problema nila. Tinupad ni Travis ang pangako nito. Naliligawan pa rin siya kahit nakasal na sila. He was the sweetest husband. Madalas itong sabihin sa kanya na sa unang taon ng kasal nila na babawi ito sa lahat ng paghihirap ng loob na dinulot nito sa kanya. Ngayon ay halos hindi niya na maalaala ang mga sinasabi nitong paghihirap ng kalooban. Hinayaan siya na Travis na magtrabaho sa isang malaking diagnostic center. Sinusuportahan siya nito at hindi gaano nagdedemand ng oras niya. Naintindihan nito kapag minsan ay wala siya upang asikasuhin ito o ibigay ang mga pangangailangan nito. Sinusuportahan din niya si Travis sa karir nito. She was his wife and she was proud of him. Wala na siyang hahanapin pang iba. She was contented and happy. Araw-araw nitong pinaparamdam sa kanya na mahal siya nito. Hindi ito nagloko. She was certain he was a faithful husband. He was not just her husband and lover. He was also her best friend and partner. Ngumiti siya nang marinig niya ang sigaw nito. Oh my God! Narinig niya ang pagbukas at pagsara ng pinto sa silid nila. Veron, totoo ba ito? tanong ni Travis habang pinapakita ang hawak-hawak nito. Tinaasan niya ito ng isang kilay. Sa palagay mo ba, hindi ko kayang gumawa na simpleng home pregnancy test? Mahigpit siya nitong niyakap. Talaga? You're pregnant? Really? Sunod-sunod ang naging pagtango ni Veron. Namasa ang kanyang mga mata at nanikip ang kanyang lalamunan. Napakaraming nagtatanong sa kanila kung bakit hindi pa sila nagkakaroon ng anak kahit matagal na silang nagsasama. May ilang kaibigan at kamag-anak na naghihinala na may problema siya, nabaog siya. Kahit na ano ang paliwanag nila, tila walang naniniwala. Bago sila ikasal ay pinag-usapan nilang maigi ang pagkakaroon ng anak. Dahil magsisimula pa lang siya ng karir, at kung tutuusin ay wala pang gaano napapatunayan sa karir nito si Travis. Napagdesisyonan nila na saka na siya magbubuntis. Bago pa man ang honeymoon ay naka-birth control pills na siya. Alam din kasi nila na hindi pa sila handang maging mga magulang. Alam niya na may tamang panahon ang pagkakaroon ng anak. Noong isang taon ay napagdesisyonan nila na panahon na upang magkaroon sila ng anak. They were both mature enough. Hindi na rin sila bumabata. Ayaw naman niya na magmukha na silang lolo at lola ng mga anak nila pagsapit nito ng 20 anyos. Malaki ng ipon nila at mapag-aaral na rin nila pati ang mga magiging anak ng anak nila. They were emotionally, psychologically, and financially stable. Masayang-masaya siya na magkakaroon na ng katuparan ng isa pa nilang pangarap. Mabubuo na nila ang kanilang pamilya. Magiging lubos na talaga ang kaligayahan nilang mag-asawa. I'm so happy, naluluhang sabi ni Veron. Hinagan siya ni Travis. So am I, darling. I'm excited and happy. We'll do great. We'll be the greatest parents. Nakangiting yumakap dito si Veron. Magtutulungan sila upang mapalaki nilang maayos ang magiging anak nila. I love you, Travis. Pinakamamahal kita. Thank you so much, Veron. Thank you for always giving me happiness.